No, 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 no. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Closed doors, I'm a fool for your love. Alright. Ganda talaga ng buo. No, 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 no. Sarap yan, sarap na ang buo. So napakaganda dito sa Elef Tarawan. Ang ganda ng daan, malinis. Maganda ang daan. Kunti lang yung lubak-lubak. Ayun kung makikita nyo guys. So, nabis talaga pag napunta ka rito. Napakaganda. Masarap bumakbak. Masarap maglaro basta maglakak kayo sa linya. Saka malakas ang signal Pagdagdog, malakas ang signal dito. May kuryente kasi. This, yes sir!
galaw kasi. Happy Sunday everyone! Ride safe po tayong lahat guys. So papalabas na tayo. Pupunta ata tayo sa Gabaldon. So ayan guys, napakaraming tao rito sa Nueva Ecija. Yan po, kung nakikita nyo, napakaraming riders. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Alam ko siguro sa Dingalan. Puro NMAX, XMAX, Aerox, rider. Napakaraming rider. Ayan po, kung makikita nyo, ayan po sila oh. Ayan. Andito kami ngayon sa Nueva Ecija. So, nagsisilabasan ng mga riders. Yes, sir! So, magtitigod na kami, guys. So, 2 hours later. ayun o, dito ang Dingalan o. Di ata pwede pumasok ah. Di ata pwede pumasok daw. Ayun o. Magat daw ata. Ha? Di ata pwede pumasok guys. Kalanganin tayo. Ganda ng kuwan, ganito. Flat. Malambot na. Malambot. Tubos yan ba? Tubos yan. Baka may buta. Bili na. Ha? Lambot. Wala. Sobra na. Ay, tama na talaga to. May butas. May butas na. Kaya meron dito.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you. Nando ako. Hindi ko na to eh. I love Bingalan, shut up! Eyes in the sky, Alright, gazing dito muna tayo guys. far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you. Nando ako. So, nandito na tayo ulit. Balik-balikan. Bingalan. So, napakaraming Bingalan. So, yan ang nakuha niya. Yan. Kumana na ulit, guys! Yeah! Ha? Sa lilim? Basta may lilim? Doon sa pagkatapos ng ano, nagpahinga kami dito eh.
Kasi, One hour later. kaya ko linya. Pahinga, pahinga. Ha? No, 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 no. Ito. Mainit na dyan, oh, dito. Gusto ka pa, oh. Dito, oh. Wala akong alam dyan, si Papi yan ang umataw. Pinagpakan ni... Ito, oh. Natok na si Rogo eh. Natok na si Rogo. Wala ko yan. Ha? Wala ko. Wala ko sinayin eh. Mainit doon. Maganda rito, open no? Kaya nga. Patay ka dito. Oo, para manggot. Si Papsiel yan, umataw. Ano? Huwag mo sa pipe Paps. Hindi nakasa, ginagawa mo yung bote. Ito lang yan, ito lang yan. Ito, stock. Hindi! Oo nga eh. Mainit, Pops. Buti yan, pinalitan yun eh. Wala na yan. Pak, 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 pak. A few moments later. Pauwi na tayo, guys. Pauwi na tayo.